Good morning, guys. So today is 20th of January, and it's 6:30 in the morning. So we're heading to work, and yeah, it's too cold outside. It's 17 degrees. So 17 degrees is too cold, right? Kasi yung AC namin, our AC at home is only sa 18 para sobrang lamig. So guys, let's go! Ayan, kwentuhan tayo, guys. When you're an OFW, you have to comply sa office timing requirements. You know? Sometimes it's too hard to wake up in the morning, early in the morning, but you have to. Since yun yung office timing, so I need to be at work. I need to get to work at 7. So since we moved to the new office, it's quite a little bit more far than. Yan, sorry, nahuhulog kayo. Yeah, so you have to comply sa oras ko nung pinag-usapan sa oras, kasi you are paid to work from this time to this time. So hindi naman ganun ka-strict yung office namin, kasi we always do extra time naman pag uwi sa hapon, sa gabi. So I work from 7 to 5:30, and before it's 8 to 7. So medyo inadjust ni boss yung yung office timing namin para din sa lahat, and to comply the government requirement din naman. So yun, we preferred na ganito yung oras namin para at 5:30 medyo may liwanag pa, lalabas na kami sa sa office. Hindi gaya ng dati na gabi na, madilim na siya, always kami lumalabas. So wala na kaming pag-uwi sa bahay, as in pahinga, tulog, blah blah blah, ganun. Pero ngayon medyo mas okay yung oras namin, kasi minsan naabutan ko pa yung mga flatmates ko na nagluluto or minsan na nakakapag-usap pa kami, kasi di ba nga yung namin, yung oras namin is super important, every minute counts. Pero hindi naman kami kagaya sa US na kailangan lahat ng galaw mo is ganito ganyan, kasi paid nga per hour, di ba? So kami pwede pa kami sa petics na na situation. Yeah. And ayun, nakakapagchikahan pa kami. We do talk to our flatmates, friends, and whoever. Kaya yun, hindi ko alam sa ibang countries kung paano yung nangyayari, as in like marami tayong OFW sa ibang countries, and then hindi ko alam kung paano nila minamanage yung time nila. Pero sa amin dito is yun nga, yun yung preferred namin, kumbaga preferred time namin na mag-work. And then during the weekend naman, so yung weekend dito is Friday, Saturday. So during the weekend, sometimes we do go outside with my friends, and sometimes we stay home. Depende din yun sa kung pagod ka, kung anong trip mong gawin. Pero last time I just slept, kasi sa totoo lang pagod ako last week, kasi naghakot kami sa new office. So the whole week as in grabe yung katawan ko. And then wala na nga akong time minsan na makipag-usap sa mga YouTubers friends ko, kasi yung pwesto ko ngayon sa office is very near sa boss ko. So hindi naman ako ganun ka talagang totally tawag dito, yung siguro kasi nasa adjustment period pa kami, and then ang dami lang nangyaring pending work habang nagmo-move kami, kasi nawawalan kami ng internet for quite some time. And hindi naman siya ganoon ka very yung important, important yung mga emails and transactions sa clients. Pero kumbaga since Sunday, then Monday today, di ba? Since kahapon as in talagang busy ako. Hindi ko nga namalayan na 5:30 na, magsi-6 na ng gabi. So, ang nangyari is, wala, nagtrabaho lang nagtrabaho. Nag-extend pa ako ng a little bit longer kasi kailangan kong magstay ng more time sa office. Ayan. Nung yesterday, hindi ko namalayan na 7 o'clock na pala yung oras. Hindi ko namalayan. So, 7 o'clock na ng gabi. Then kami is, ayun pa din, nasa office pa din. Well, ayan. So, yan guys, yan yung nangyayari sa akin dito. And then, last week, nung weekend na to, natulog talaga ako. Tulog, gising, kain, tulog. Late na ako naligo. Minsan talaga, pagka day off mo, gusto mo talagang bilata na lang. Yan, alam mo yung ganun. And then, meron kasi kami ginawang surprise party sa mother ko. So, yun, hindi ako lumabas ng kasi dapat magba-video call kami sa Pinas, kaso nga lang mahina daw yung signal sabi ng kapatid ko, so I stayed home pa din kasi nagwi-wait ako ng mga kung anong ganap, kung anong mangyari o whatever. So anyways, it was a wonderful weekend for me kasi nakapagpahinga ako ng gusto. Sa kalsada, then you have to be careful sa driving. Actually, I love driving sa UAE, sa Abu Dhabi kasi yung speed dito is very important, and lahat ng kanto mayroong cameras, so hindi ka basta-basta pwedeng magloko, otherwise pwede ka mag-smile smile sa camera ganun. So anyway, yun, back sa topic. Ayun, sa mga OFW guys, sa mga nakaka-encounter ng really big problem, huge issues in life, I salute you guys, really. Kasi ako, hindi ko alam kung paano ko talaga na solusyonan lahat ng problem ko sa buhay. It's God's will, it's God's perfect time siguro, and para bigyan ako ni Lord ng lesson, alam yung ganun. Not to be too much good sa tao kasi ako, I trusted a lot of people in my life talaga, as in hindi ako nagdadalawang isip tumulong, hindi ako nagdadalawang isip na or pagdudahan yung tao kasi mas malapit yung puso ko sa mga taong nangangailangan ng tulong kasi I experience it kung paano mawalan talaga, paano zero talaga sa, alam mo yun, bulsa kasi it's really a huge problem, issues in life, alam mo yung ganun. Pero alam mo yung meron talagang mga taong hindi pinapahalagahan yung pagtulong mo. Ngayon ko lang din, dito ko lang din na-realize na don't even trust even your same nationality, kabayan mo na nalolokohin ka in spite ng lahat ng tulong, and you know, lahat ng binigay mo para sa kanila. Alam mo yung ganun? Hindi ko pinagsisihan na tumulong ng kapwa, pero pinagsisihan ko kung bakit, alam mo yun, nagtiwala ako ng bonggang-bongga sa kapwa nating Pilipino, which is, yun nga, niloko lang ako din dito na, ano, kasi naawa ako sa kanya. And, yeah, until now, meron pa akong inaayos, meron pa akong parang, hindi pa naman siya totally okay, pero as far I'm okay, as far as now, I'm more better than those sleepless nights from my past years na nandito ako, as in grabe talaga. Pero I never give up helping my family, looking some ways para makasurvive, and yun ang hindi naintindihan ng ibang tao, kung paano ako talagang nagsuffer and paano ako talagang gusto na maayos yung family ko, kasi nga hindi sa buong buhay ko makakatulong ako eh, hindi ganoon eh, hindi natin alam kung ano talaga mangyayari, you never know, ayun, pero ganoon pa din naman, ay pa ano ba tawag ito, anyways, parang hindi siya, ano, hindi naging madali sa akin ang lahat-lahat. Nagkaroon ako ng madaming issue sa buhay, nagkaroon ako ng madaming problema sa buhay, pero I never lose hope sa, ano, sa kay God, kasi I know na hindi niya talaga ako pababayaan, so guys, I'm near the office. Naghahanap talaga kami ng mga bus numbers kasi minsan we don't know kung meron kaming makikitang bus dito, papunta dito. Ayun, so hanap tayo ng parking dito. Kung wala makita, malamang tatawagan ko yung kulig ko para i-park yung kotse. I hope I could find diba? Saan siya nagpa-park? Diba? Ang bus is saan siya humihinto? Sa kalsada talaga na. Well, anyway, you can't do anything kasi school bus yun siya. Kailangan mo mag-give way, whatever. I just hope I passed it, guys. Pero hindi ko alam kung makakahanap ako ng parking. So anyways, I have to go, guys. And thank you so much for listening to me. Nandito na ako sa office. And I hope nakakuha kayo ng idea sa akin on how life how is the life in Abu Dhabi. Ayan. So thank you so much for listening. Bye.